Tapos mag-i-start tayong mag-fold. Siyempre yung pag-fold mo, sabay din nung pag-ikot, diba? Pero nakahawak ka pa rin dun sa base mo. Ganyan. Fold mo, ikot naman yan. Ikutin mo. Dahan-dahan ka lang. Ayan. Fold mo, ikot. Fold mo, ikot. Madali lang, diba? Ayan. So, yan. Here. There. O, diba? Ayan. We just gonna need to be creative. Ito, syempre, it's your choice kung ano yung kulay na gusto nyo. Anything can do. Dun sa paper roses, pwede din yung newspaper. It can be anything that you like as long as it's paper. Alam mo yun, fold mo lang din siya. But this is the easiest material to use it. So, crepe paper, madali lang siya. Yan. Meron tayong purple.
Hi guys! So, ang kakailanganin natin, crepe paper, scissors. Yun lang. Yun lang. Crepe paper lang, tsaka scissors para gumawa ng paper roses. Pero syempre, ipapakita ko pa rin yung sa susunod na gagamitin natin. Blue. Diba? Parang yan. Ganyan. Yung kamay, ito yung panghawak, ito yung so, I'm gonna put it here. Tapos ito, dito. Ito naman, partner. Yan. There. See there. I have one. So now I have this or this. Tingnan natin kung alin yung magandang gawin. I don't know if this will work then. Fun. Diba? I think this will work.